years before Himala. Long before Elsa, she was already Elsa. Decades before social media, there was already Nora Mania in 1970s. Regardless sa mga tao, no one can top her popularity at the time. The Nora Honor phenomenon, hindi na mauulit yan. This is once in a lifetime. Walang moment na sa lahat ng coverage ko sa kanya na hindi siya dinumog. Yung mga classic kwento na talagang dumadayo sa Broadcast City, pumipila, pandemonium, talagang naghihintay sila. So nakakakilabot yung mga kwento kung maririnig mo yung mga older fans. Sabi nga po nila, si Ate Gay yung himala ng mga. Nag-stay siya 6 to 8 years sa Amerika. Akala niya hindi na siya makakabalik. Ang daming nagsabi, close na. Iginiit ni Nora Honor hindi siya maghihimala para maibalik muli ang kislap ng kanyang bituin. Do you have any message naman for your big return? Anything you want to say to Excited. Iya Terminal 2 madaling araw, doon ko naramdaman na, uy, buhay na naman si Nora. Kasi yung mga Noranians, na this time mga nasa 60s, 70s na years old, natutulog talaga sila sa arrival area ng airport. Nung dumating si Nora, doon mo uli naramdaman na nakasigaw sila ulit, naka-cheering sila ulit. Bago lumabas si Ate Gay sa arrival area, nagkakantahan sila ng Pearly Shells, ikaw ang superstar ng buhay ko. Ito yung mga Noranians na dumayo pa sa probinsya. Yung kinang niya sa superstar nandun. Kasi ang stars naglalast lang for kung ano lang yung panahon na pinapanood ka, kinatangkilik ka, pero siya lasted from the 70s to 2000. Pasaporte ni Nora Honor sa hindi pa rin mapapantay ang kinang sa kasaysayan ng showbiz. Ang kanyang tinig na binansagang Golden Voice. Matapos magkampiyon sa tawag ng tanghalan noong 1967, hindi pa rin natatapatan ang milyong-milyong pisong kinita ng mahigit 500 niyang plaka bilang na ang pamosong Pearly Shells noong 1971. 1975, inumpisahan niya ang superstar sa TV. Ladies and gentlemen, please welcome superstar Nora Honor. Every week, every Sunday, finally, they could see Nora in person, dancing and singing. At the same time, di ba, highly rated show. Ang hilig ni Nora Honor ay mix o ayusin ang mga kanta niya sa Superstar. Ginugugol niya ang buong araw niya. Naaralan niya lang yung computer niya. Gusto niyang mapaganda lalo yung kanyang mga kinakanta sa Superstar. Wala siyang technician ha. Experimental, isasaksak niya lang yung mga ganyan. Minsan nga napuputukan siya. Superstar show was 22 years. Uninterrupted, ha? Wala pang naka-record noon sa daigdig ng telebisyon. Simula siyang magbida, 1969, doon sa mga teenage musical films. Nabanggit ni Nick Del Campo, ito ang golden age ng Philippine musicals in terms of box office popularity. Pero artistic-wise, ibang usapin yun. Yung iba, tinuturing nila na artistic-wise, lowest of the low. 1969 to 1972. Yun yung peak ng Nora Mania. After that period, kasi parang tendency ng mga superstar, nagsi-self-destruct sila kasi yun yung effect ng sobrang popularity. Pero kabaliktaran yung ginawa ni Nora Honor. Sa halip na nag-self-destruct siya, she reinvented herself. In 1972, nanalo siya sa Quezon City Film Festival ng Best Actress and God Smiled at Me. Mas kilala siya sa singing at that point. Kaya si Ate Gay, to further her craft, she had to produce yung mga pelikulang gusto niyang gawin to push boundaries. Isinikamay niya yung direksyon ng kanyang career. Ginawa nila noong 1972 pero unang lumabas noong 1973 yung Carmela. Saka una-una niyang pinroduce na pelikula
hindi siya kumanta kahit isang kanta. Kahit yung theme song, hindi siya yung kumanta. Yung malaking hakbang ito, dahil bumibenta ang pelikula ni Nora Honor sa pagkanta niya. Malinaw na hindi intensyon lang ni Nora Honor na panatilihin yung kanyang popularity. Malinaw na hindi siya nagtatrabaho para lang ma-maintain na yung kanyang box office appeal. She's on her way to greatness. Nakikita mo na eto na, papunta na siya doon. Hindi siya din parang itim, bulag at bingi. Yun yung role niya doon. And challenging yun para sa kanya. Napakahusay din niya doon. Nung nakatrabaho niya sina Lamberto Abellana at Jerry De Leon sa Fe Esperanza Caridad, parang doon siya na-excite. Sabi niya sa sarili niya, pwede niyang maging second career yung acting. Mayari ko, Lola. Mayroon mong singing contest din sa radyo. Kasali ko ako. She's very good at dialogue. She's good at body language. She's very good at all the technical side. But the eyes are the glory of her performance. Her iconic moments, the most important moments, language is unimportant. Like that image of her kneeling is probably one of the most famous images in Philippine cinema. In Bona, with a pot of boiling water. Bakit bughaw ang langit? In Tatlong Taon Walang Diyos, her on the bridge with the baby is a famous moment. The greatest actress of Philippine cinema, nagsimula yun sa 3 taong walang Diyos. Nora Honor not only made great films, but great films that questioned and broke the mold. Is a Japanese soldier an evil person? Film questions that. No. A Japanese soldier is a human being like all of us. They are capable of evil, but they're also capable of good and even love. They can deserve love and forgiveness. If you look at our films, we hated the wartime Japanese. The hate is palpable. You'll see, this is radical. It broke ground. Bakit? Aalis ka na. Landmark year yung 1976 na sinasabi na golden year, the best year of Philippine cinema kasi madaming lumabas na magagandang pelikula noong 1976. At yung best actress ng golden year of Philippine cinema si Nora Honor. Tatlo yung acclaimed films niya noong 1976. Ang Pambato ni Ate Guy, yung 3 Taong Walang Diyos. Acclaimed din yung Magandang Gabi sa Inyong Lahat, saka yung Minsay Isang Gamo-Gamo. My brother is not a pig. My brother is not a pig. Napakahusay niya doon. Yung eksena doon sa courtroom, sa hearing ng kaso against yung American soldier na pumatay sa brother niya. Meron isang eksena doon na yung mukha ni Ate Guy yung expression niya, she was expressing a gamut of emotion. Merong anger, she was so anxious about what's going to happen. Merong desperation, halo-halo yung emosyon na yun sa mukha niya. Imagine mo ba na, sabi nga, mga fans niya, mga katulong, mga masa, mga tindera sa palengke. May inakay mo na manood na Minsay Isang Gamo-Gamo, kung saan sinisigawan mo ang isang Amerikano. Isa sa contribution niya na hindi mo papantayan. So kung si Nora Honor ay nabago yung mga pelikula niya ginagawa, naging dekalidad yung mga pelikula niya ginagawa, nahatak din yung masang Pilipino para tumangkilik din ng mga dekalidad na pelikula. Kaya! First offense. May dila ka. First offense ho. Ang legacy ni Ate Guy is yung kasikatan niya, yun yung ginagamit niya para gumawa ng mga relevant movies. Yung action niya na yun, napilitan yung ibang artista na sundan siya na gumawa din ng mga quality films. So yun yung malaking influensya niya. Masasabi din natin na yung kasaysayan ng Philippine movie industry ay kasaysayan ni Nora Honor. Pero mas specifically yung pag-unlad ni Nora Honor, yun ang naging pag-unlad din ng Philippine movie industry. Nire-reflect ng career niya yung direksyon ng movie industry. Si Ate Guy din yung prime mover. Madali mong matututuhan ang yumakap sa iyong kaway bago mo siya saksakin sa likod.
Ginawa ni Nora Honor yung pinakamagaganda ng pelikula doon sa dekada na yon, sa pagitan ng 1975 hanggang 1985. Golden decade ni Nora Honor, yun din ang golden age ng Philippine cinema. Sisimula tayo sa Banawe. Doon na parang nag-start yung desire niya to better herself. Di lang yung popularidad niya yung isinugal niya, kundi sarili niyang investment. Utang na loob, Banawe. Maghapon na tayo naglalakad. Kapag ganyan kayo, ay hindi na tayo makakarating doon. Ginagawa niya itong mga pelikulang to, wala siyang masyadong pera. Kinukuha lang niya sa mga sweldo niya sa superstar. In fact, one time na nangihiram na sila ng pera to produce Banawe. Hindi lang talaga basta major film, kundi most expensive production. Inigyan niya ng laya yung director. Ang daming naubos ng mga rolyo. Gumagamit talaga ng maraming rolyo kasi hindi sila nagtitipid. Gusto niya bigay kay Geraldo de Leon lahat ng suporta. Sinabi ko na sa'yo, magbangon ka at maghiganti. Nagpo-produce na si Ate Guy ng makabuluhang pelikula na hindi kayang i-produce ng mainstream cinema. Feeling niya hindi tatapos sa takilya. Pero si Ate Guy, ang katwiran niya, ano ngayon kung hindi kumita, maganda naman ang pelikula ko. Ang mahalaga sa kanya is the essence at yung mapupulot na aral at kwento at magiging part ng kanyang ambag sa pelikulang Pilipino. Talagang walang-wala siyang pera nung produce siya yung Bona eh. Kaya ngayon hindi nakaabot sa main competition ng Cannes Film Festival. Hindi na isubmit yung final edit dahil ginagawa pa ni Lino Broca yun. Kaya lang, gustong-gusto ng Cannes yung pelikula, napanood nila, nilagay siya sa Director's Fortnight. Gusto pa rin nila talagang ipasok yun. 1981, the time that Bona was presented at Cannes, palakpakan sila. Last year, nung nandun ako sa Cannes, for Bona rin, lahat talaga they stayed until the end. Tapos, nung bubuhusan na ng tubig si Philip Salvador, nag-gas talaga yung mga tao. Si Sean Baker mismo, kaharap ko, nag-uusap kami, sinabi niya, she's fantastic, sabi gano'n. Ang sarap ng feeling na nakikita mo. Ibang pang foreigners, yung nagsasabing, ang ganda-ganda ng pelikula, ang husay-husay ni Nora. When we showed it again here in Toronto, puno kami dito. Malaki ang abag ng art film para ipaalala sa ating mga filmmakers na hindi lang sila dapat mag-concentrate sa mga pelikulang komersyal. Dapat gumawa rin sila ng mga art film na magpapatuloy ng legasiya ng Filipino film sa abroad. Para ipaalala din sa mga artista natin na nagpuproduce ng pelikula, sa mga bagong filmmakers ngayon, na gumawa kayo ng pelikula hindi lang para sa masa or para sa mga fans, kundi para sa mga may hilig sa mga art films, sa mga estudyante ng filmmaking, sa mga nagnanais mag-direct, sa nagnanais na maging isang scriptwriter, sa nagnanais na mag-produce. Yun ang patuloy na pinapalabas sa International Film Festival over and over again. Years, as the years pass by hanggang ngayon, yung Bona ay patuloy pa rin ipinalabas sa Paris. Isa to sa ginagawang reference pagdating sa mga Asian film. Sa isang babae na nagsimula bilang isang mahirap, simpleng bata na nagtitinda ng mga kung ano-ano sa trend. Wala namang background ng acting, wala namang background na nag-expose sa pelikula. Meron siya nakikita o meron siyang kakaibang pananaw tungkol sa pelikula. Hindi dapat ganito lang pampakilig. Dapat meron ding saysay, may laman. Merong social relevance. One important thing is that she learned as she went on. She learned from her craft, from her own craft, and modified herself. She was her own teacher. She was her own mentor. And then magaling siyang mag-observe. Si Nora kasi naniniwala siya sa experimental concept. Sumusugal si Nora sa mga art films. Ang mga awards lang, Star Awards, FAMAS, FAP, Urian. That time para manalo ka sa isang pelikula hindi commercial, like Andrea, paano bang maging isang ina
na nag-play siya ng isang rebelde. Ang hirap gawin nun. Tapos siya ang, alam ko isa pa rin siya sa mga producers nun, MRN Film. Sumali yun sa film festival, hindi yun kumita. Kasi nga ang tema niya, hindi siya commercial. May nagpasabi kay Guy na makakapasok lang daw ang Andrea sa Metro Manila Film Festival kung babaguhin ang ending. Doon kasi sa ending ay binaril si Andrea ng mga sundalo. Huwag na lang nating isali kung babaguhin ang ending, sabi ni Guy. Nanindigan siya. At tinanggap pa rin ng Andrea kung saan naka-Grand Slam siya as Best Actress. Sabi niya sa akin nun, alam mo, Ate Babes, I make decisions for myself. Pwedeng mali, pwedeng tama. I only have myself to blame. Talo kung panalo, talo kung talo. Pero nagawa niya yung gusto niya. Ganon. Every time na may offer sa kanya, ang lagi niyang unang tanong, ano yung gusto nating iparating sa tao with that project? Yun lagi lang ang tanong niya. Pag nasagot yun ng maayos, yun. Doon na magsusunod-sunod yung mga next question. Pero yung first question na yun, dapat mailusot mo. Tell me, how did you kill the boy in Del Yamaga? I told you, I did not kill anybody! Nausi yung OFW film. Siya pa rin yung nakagawa ng pinakasumikat na OFW films ng 1995. Yung The Floor Contemplation Story. Sit down. No, no, stand. Please, sit. Please. I just want to hold them. I told you, sit down. Best Actors Award sa Cairo, which is a A1 festival. Makaka-relate ang mga tao. Yun ang ano niya doon eh. Yun ang parang gusto niyang mangyari. Nag-a-identify ang tao doon sa role niya. Nagpunta kami sa Central Park sa Hong Kong. Daan-daang DH ang nandoon. Halos bawat isa ay niyayakap ni Guy, kinakausap. Kinukumusta kung ano na mga problema nila. Noong paalis na kami, lumingon ako at nakita kong tumatakbo sa kalsada ang mahigit 10 DH, lumuluha habang humahabol sa van. Dahil nakikita nila si Guy sa kanilang mga sarili. Nasa puso ni Guy ang masa. May paraan siya ng pagkonekta sa kanila. You're under arrest for killing the maid of Mr. Wong Sin-kyung. No, Keep your head. that's true. I didn't kill anybody. Small, dark, beautiful girl na talagang hinanggaan siya, na-idolize siya. Especially ng masa, especially ng masa. She tells it like it is. Nag-uulap siya mahirap, nagbebenta ng malamig na tubig sa train station. Totoo yung sinasabi ng maraming critics about her na meron siyang magic. Siya yung nagre-represent ng masa. She's the face of Philippine cinema. She's our face. You know, she's so Filipino and distinctly us. Talagang nag-iwak sa kanya sa superstardom. Masa talaga eh. Yung mga the maids, the sidewalk vendors, but eventually, of course, naging ang popularity niya, nag-spread na sa iba sa mga sosyal, gano'n. Maraming binasag si Nora na norms ng showbiz. Marami siyang binasag, marami siyang nilabanan. Nora changed the landscape ng pelikula. Noon, ang mga naging movie queen ay sina Susan Roses, Gloria Romero, Rosa del Rosario, mga mistisa, magputing, maganda. And here comes Nora. Hero niya lahat yun na siya ang nagsimula siya ng Brown is Beautiful. Yan ang talagang one of her contribution to the industry. Gusto ko happy ka, ayaw kong lumika, paano ka? Nakarelate ang ordinaryong Pilipino kay Ate Guy, hindi ba? Na typical Pinay itsura, morena, pero napakagaling kumanta. Napakagaling umarte na at her early age, 21, 22, 23 years old, kumahataw na siya ng Best Actress Awards.
hindi mabilang ang hinakot niyang parangal dito at sa abroad sa pagganap niya sa mga hindi malilimutang pelikula. Tulad ng Pinaka ng Anak Mo, Bulaklak ng City Jail, Merica, Andrea, The Floor Contemplation Story, at Himala na napiling Best Asia Pacific Film of All Time ng CNN Viewers' Choice Awards. Nakahuling eksena ron, ang sabi lang sa akin ni Bernie, Ate Guy, alika rito. Itong kukunan natin bukas. Ito yung big scene talaga, yung maraming 3,000 extras. Ito na yung walang himala. Walang himala. Ito hindi dapat mag-take to dito. Kasi ang camera dito, 8 yata yung ginawang, nasabay-sabay, tuhog. Kaya hindi pwede talaga magkamali. Tutuhugin natin to at hindi ko sasabihin sa'yo kung ano yung gagawin mo. Basta bahala ka na kung ano yung gagawin mo dyan. Kung ano yung nararamdaman mo, yun ang ipakita mo. Walang himala! So yung aming napanood na walang himala, take 1 yun, Tigay. Take 1 po. Wow. Kasi hindi pwede mag-take 2. Marunong siyang mag-feel ng magandang pelikula Sumama ako sa kanya sa Tawi-Tawi sa shooting ng Daewoo. Hindi alam ni Ate Guy kung nasa ng camera niya. Basta ang instruction sa kanya is umarte ka, gawin mo yung nasa script. Kasi ang gusto niya makunan yung bang natural, natural na nangyayari. Mayroon niyang eksena doon na nadulas ako. Akala ko hindi niya isasama yon. Yung pala yung isinama niya. Yun yung natural na nangyari nung paakit ako, galing ako sa bangka. For Daewoo, nagka-award siya sa Venice Film Festival given by the independent critics ng Venice for Daewoo. She was a best actress sa Independent Film Critics ng Venice Golden Eel Award. Nanalo din sa Asia's Best Actress. 2015, si Ate Guy ay pinarangalan sa Sarawak, Malaysia for AIFA Lifetime Achievement Award. AIFA is ASEAN International Film Festival and Awards. It's a big thing in Asian movie industry. Pinalarangan siya and I was there to cover. Isa sa icon awardee that time ay si Jackie Chan. Si Michelle Yeoh lang naman ang nag-present. So, ganun kalaki si Ate Guy. I mean, encompassing siya. Hindi lang siya sa Pilipinas malaki talaga. Ina-acknowledge yung artistry niya ng buong mundo. It's always deep. It's always deep. Malalim ang effect sa kanya nun. Because para sa kanya, each role is a different experience. Each role makes her better, ganon. Malalim ang dating sa kanya. Well, of course, ang iniisip niya nun, parang nakuha ko ng lahat, pero I will still strive to do more films like this. Ganon siya pala. Palaging ganon gagawa pa tayo. Ganon palagi. So, if the passion doesn't stop. Nakuha ni Nora Honor yung perfect formula para ma-achieve yung tugatog na tagumpay. Yung laging binabalikan kung may bagong sumisikat. Yung formula ni Nora Honor, yun din yung pilit na kinokopya, pero syempre hindi nila mapantayan. Si Ate Guy ang nakapag-define nun. Pero at the same time, si Ate Guy din yung unti-unti lumayo dun sa formula na yun. Si Ate Guy mismo ay anti-commercialism. Hindi niya piniling maging mayaman. Mas pinili niyang maging artista in the true sense of the word. Sinacrifice niya yung kanyang commercial viability para i-explore yung artistic side niya. Kung pinanatili lang ni Ate Guy yun, then talagang sa mga susunod na dekada na-maintain niya yung popularity. Pero malamang hindi rin siya naging national artist. Pasok lamang na balita, inihayag po ng Malacanang ang paghirang sa bagong national artist. Kabilang sa napili sina Nora Honor sa pelikula. At lahat daw ng ito, utang niya sa mga fans at mga taong naniniwala sa kanya. In fairness sa mga Noranians, hindi talaga tumitigil sa pagsuporta kay Nora. Hindi lang sa karir ni Nora sila sumusuporta. Parang pinaplano nila na deserve niya na itong ganito, yung naiangat na siya sa next level. Maraming fans si Guy na gifted. They were able to do the research. They were able to write the facts. And they made her the national artist. When they submitted, perfect.
po namin yung icon, yung International Circle of Online Noranians. Yun yung nag-submit ng nomination for Ate Guy. Meron kami mga members sa Manila, gumagawa, sila yung parang pumunta sa mga libraries, nagpuput together ng mga documentation, yung mga essays about Ate Guy, yung mga articles, yung mga books. And tapos we were assigned to magsulat ng essay about Ate Guy's career. Ano yun? 6 cycles yung review nun. So umabot yun ng 6 years. Carmela, maawa ka. Huwag ang mga anak ko ang paghigantihan mo, Carmela. Hindi pa may icon yun noon. Yahoo groups lang kami. Ang ginagawa na namin, nagchat-chat kami doon, nagkukwentuhan kami pagkatapos ng episode ng P2E. Ganun lang ginagawa namin. Tapos, nakita ng ibang mga Noranians from Manila, yung mga bata sa amin. Nag-join sila doon sa grupo. Tapos, hindi na lang yung naging parang chatroom sa bituin. So pinag-uusapan na namin doon yung mga pelikula ni Ate Guy, yung mga nagawa niya, yung contribution niya sa Philippine cinema, ganon. Hanggang sa dumating nga yung point, mag-submit kami na nomination for Ate Guy as National Artist. Very, very nice and cariñosa and accessible. The word is accessible to her fans. They were able to cross the line and to get to her, and she allowed it. Lumalapit siya sa mga fans, hindi siya yung ibang mga artista na kumakaway lang. Hindi, si Nora pag may pagkakataon siya, kahit gaano karami ang mga fans niya, lumalapit siya, hindi siya natatakot na masaktan, hindi siya natatakot na makuyog kasi pinoprotektahan siya ng mga fans niya, ng mga solid niya. Noong time na talaga namang pandemonium talaga pag nandiyan si Nora Honor, walang bodyguard. Ang tanging kumukordon lang sa kanya, punoprotekta sa kanya, nagpapalibot sa kanya, yung mga fans. They could see a movie star inside her room. It never happened before. From the gate of Better Living, ang dami nakapila, naglalakad. You imagine a procession? Nagulat ako na siya. Where are these people going? So these people are going to Nora Honor's home. So, pasok ako, I entered. She was sleeping on her newly bought round bed. Tulog na tulog. Tulog talaga, but naka-line up pa rin yung fans. Going around the bed one by one. One was monitoring the line of isa-isa. May dalang panyo. Putang na loob. Alam mo, nasyak ako talaga. Alam mo, that was it. That was the moment I really sat down to watch. I've never seen anything like it. Pinupunasan yung paa, yung ulo, yung kamay, pero tulog na tulog kasi daw the night before, meron yata recording or may lakad si Guy, something like that. Pagkakuha ng panyo, eto na ang mas grabe, pinapahid sa katawan nila. Oh my God. In the many years that I've known her, mapagmahal talaga sa fans at pinapahalagahan niya yung pagmamahal din ng fans. Nakakaranas din naman ng pagiging palasubas ng mga producer si Nora Honor. Na-witness ko na yan. Dumating ka doon para mag-show at tapos hindi ka babayaran. Alam mo, kahit ang sama-sama ng loob ng isang Nora Honor, alam mo lalabas yan, kakanta yan, isa, dalawa. Ngayon, pag nakita niya mga tao na nag-i-enjoy, na hindi niya namamalaya, na halos kalahati na pala ng concert, nagawa niya lang nang hindi siya nababayaran. Ang sabi niya palagi, kung hindi naman ako sinupporter ng fans, paano ako sisikat? Hindi naman ako maputi, hindi naman ako muli. Ganyan eh. She's so down to earth. Hindi lang sa kwento ng buhay ni Nora Honor kaya na-inspire yung mga tao, yung kanyang mga fans because of her persona na hindi talaga nabuhay bilang isang superstar sa pangalan ng isang superstar, kundi bumaba. Yung ba tinatawag nating nakatapak pa rin ang paa niya sa lupa. Yung hype kasi nung kanyang pagiging Nora Honor, syempre kahit paano, nabawasan. Pero, the Nora herself na superstar na nakapagbigay ng inspirasyon
na nakapagbigay ng napakaraming sanrekwa milyon na mga fans, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa abroad na talaga namang nag-iisa, hindi yun nawala. Marami siya na-inspire eh. Hanggang sa kay Kuya Boy Abunda, hindi ba? Kuya Boy Abunda was a diehard Noranian and solid. Nung ako'y unang pumunta dito sa Maynila, ang stasyon nun ay KBS, Rojas Boulevard. Mga kapitbahay ko lahat, madaling araw pa lamang, mga alas 3 sa 4 ng umaga, naghanda para pumunta doon sa Rojas Boulevard. Dahil may appearance daw si Ate Guy sa si Pipo. So kami mga 3-4 o'clock, may mga dala-dala na kaming upuan. Hindi ko naman alam ng appearance ni Ate Guy at ni Pip ay sa gabi pa. So umulan, umaraw, 9th floor nung building na yon ay lumabas si Ate Guy at saka si Pip. Na noon ang aking pakiramdam, ako lang ang tinititigan ni Ate Guy. I will not forget that moment. Dahil pinaun ko yan pag uwi ko sa Samar, sa Borongan, sa Eastern Samar. At baon-baon ko po yan hanggang ngayon. At madalas sinasabi ko, I'm able to do what I do because I am a fan. Ganon din si Ma'am Charo Santos. Nora gave millions of Filipinos the most important gift. Hope. Pag-asa. Kung kaya ni Ate Guy, kaya ko rin. Siya noon ay 14 years old, ako ay magdo-12 pa lang, at tulad niya, isa din akong probinsyana. Hindi ko patiyak kung ano ang gusto kong marating sa buhay. Ang sigurado lang ako, noon ako ay isang diehard Noranian. Kapag sinabi kasing Nora Honor yan. Living legend, malaking artista, hindi mapapantayan ng kahit na sino. Isa si Ate Guy sa mga icons. Kahit gumawa siya o hindi, kumita man yung pelikula o hindi, magka-award man o hindi, si Nora siya. Yun. Ang dapat na lang is magpasalamat tayo na nandiyan pa rin siya, nag-aambag siya. Bumuhos ang pagmamahal at pakikiramay ng mga kaibigan at fans sa burol ng yumaong superstar na si Nora Honor. Ang nakakakilabot, hindi talaga bumitiw yung mga Noranians sa pagsuporta at pagmamahal nila sa kanilang idolo. Biro mo, karamihan dyan nasa senior age na. Karamihan na kausap ko noon, maaga pa lang, nandun na sila sa Metropolitan Theater. Yung iba naman maaga pa lang, nandun na sa libingan ng mga bayani. Talagang inaabangan nila, pumili na sila ng magandang pwesto para pagdating nung mga labi ni Ate Guy, masulya pa nila sa huling pagkakataon at makapagpaalam sila. Madali ang buhay na ito. Ngunit wala po akong masusumbat kanino man dahil sa kabila ng lahat ng hirap at kontrobersya. Patuloy po ninyo akong minamahal at ang sining na aking munting handog sa inyong lahat. Kayo po ang himalang pinapasalamat ko sa Diyos. Kayo po lahat ang dahilan kung bakit may awit sa aking puso. Kayo po ang dahilan kung bakit may isang Nora Honor. Maraming salamat po.